Magandang araw po. Ako po si Pes Raimundo, kawani ng barangay, nakatalaga bilang VAUC Desk Officer, na humihingi po ng paumanhin sa nangyaring viral noong nakaraang araw tungkol po doon sa lugaw sa may Harmony Hills. Sa iyo, Marvin, kung may na-offend ka doon sa aking nabanggit, ako ay humihingi ng paumanhin. Lalo na din, kasama na rin po doon yung may-ari ng establishment at dun sa mga Grab drivers. Muli, Marvin, humihingi ako ng paumanhin sa'yo. Tsaka po din sa mga netizens, alam kong naapektuhan kayo doon sa aking nabanggit. Hindi ko po gusto na ma-offend kayo, yun po ay hindi intentional. Dahil po late na po ng madaling araw yon, napagod din po siguro ako, nagkamali po ako ng pagpili ng salita na hindi po na akma doon sa aking pinapaliwanag kay Marvin. So, pasensya po ulit sa lahat. At sa publiko. At sa publiko po.